Ay paoras kabaler. Ay dami mabilog ang puwersa ng GNM TV44. Pagyela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat sumabalo, apamilataning garantisado, kumpleto ang pumalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalat yaning Biyernes, October 10, 2025. Yan po ibending ito at iti in News Force, Pampanga. Seryoso yung Congressman Pogi Lasatin na puntiriyan la rin taong papakalat bomb threat kareng eskwela. Ay ni-report ng Patricia Mamang. Kukulay chay Pampanga 1st District Congressman Carmelo Pogi Lazatin Jr. inyang Webis kang Brigadier General Bernard Yang ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na mika masusing investigasyon at magsampang kaso laban kareng individual na magpakalat bomb threat kareng eskwela. Agpangking report baba king 8 universidad at eskwela king Angeles City at Clark at aluwa pang parti ng Pampanga ing tinanggap bomb threat king milabas sa Atlong Aldo. Sinigurado na naman ng PNP na ipairaling matigi ka safety protocols kareng apektadong eskwela bang ay sigurado yung kaligtasan na ring estudyante, mestra at talapagobra. Dikdik ng Lazatin ng pamagpakalat makanining klase ng pamatakot biru-biru at magdulot matinding takot at kapigaganakan king komunidad. Manyaw siya itiking publiko na basta manwala at magpasa kareng beripikadong impormasyon king social media. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Determinado yung San Fernando LGU na pasikdangan ang smart at sustainable na pamanggobyerno ay ni-report. Banglakwas sa patatagan ng advokasya ng City Government ng San Fernando karasking innovation at sustainability, may kisan metong lareng miyembro ng Science, Technology and Innovation Technical Working Group king Smart Sustainable City Seminar Workshop aganapan inyang October 7 to 9, 2025 king Executive Building ng syudad. Ingat lungaldong workshop king pamakisan metong king Department of Science and Technology o DOST Region 3, penimunande ring eksperto iba't king University of the Philippines Los Baños o UPLB. Kapag nasaning aktibidad ng palawakan pa yung kebaluan at kakayanan dareng personnel ng syudad king pamagplano at pamagpatupad kareng proyektong makabase king datos at makatutok king sustainable development bilang parti ning pambansang inisyatiba papunta king Smart City. Penimunanan ng Technical Working Group Chairperson at City General Services Officer at Acting City Administrator Engineer Michael Quizon Jr. Reng Mekisan Metong Kayabe, Co-Chairperson at City ICT Officer Attorney James Francis Villanueva at Reng Tubod, iba't kareng miyayaliwang opisina ng syudad. Kapamilatan ng seminar iti, balaos ng isulong ng San Fernando LGU kapag nasa na maging smart, sustainable at resilient city ng San Fernando ang gagamit teknolohiya at innovation para king mas epektibong serbisyo publiko at mata sa kalidad ng biedareng Fernandino. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Positibo yung DOTR na mayari ang proseso ng right-of-way acquisition ng North-South Commuter Railway o NSCR North Segment king mid-part ng 2026 ay ni-report. Inanunsyo ng Department of Transportation o DOTR na maragul ing meging progreso king right-of-way o row acquisition ng North-South Commuter Railway o NSCR North Segment kay bat alinis reng ana mamani munang lugal manibat Kalumpit, Bulacan hanggang Clark, Pampanga. Agpangkang Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, iti meto niyang maragula takbang bang apabilis ing konstruksyon ng proyekto. Ang makatuki king direktiba ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pabilisan ing raw acquisition para kareng mani munang infrastruktura. Kabilang kareng bayong asalese king raw site, Rengabon king Clark International Airport, SM Clark, Barangay Pulongbulo king Angeles City, Barangay Santo Niño king San Fernando, Barangay San Vicente king Apalit at Barangay Iba Este king Kalumpit.
Nagpasalamat siya naman ni Lopez kareng LGU ning Angeles City, Mabalacat City, San Fernando, Apalit, Minalin, Santo Tomas, Kalumpit at Malolos, pati na kareng provincial government ng Pampanga at Bulacan king karelang balaw sa suporta. Malapit ning mayari ing konstruksyon ning Malolos Station kabang target ning DOTR na akumpleto ing Mabilugaro acquisition para king northern section ning Malolos Clark king mid na ning 2026. Samantala, ang makatakda ni Mang Mayari king December 2025 ing Siama Station king southern section ning NSCR kabilang ing Binyan, Kabuyaw, Santa Rosa, EDSA, Sukat, Muntinlupa, FTI, Blumentritt at Santa Rita. King salukuyan, 98% na lang mayari reng utility relocation para king southern segment at Banlik Depot ning proyekto. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Atin pa mga paling balita, kin pa magbalik ning News Force Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Get ready, runners! RMFB 3 AG Palayan 2025, happening on October 18th, 2025 at Robinson Star Mills, Pampanga. Join the fun and excitement with 10-kilometre, 5-kilometre and 3-kilometre categories, perfect for every runner. Enjoy exclusive race inclusions, 10-kilometre finisher shirt, running shirt, medals, race bib and certificates. Don't miss this chance to run for fitness, unity and purpose. Come and join us. Register now for RMFB 3 AG Palayan 2025. See you at the starting line.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dini pa rin balit ang dapat tamang tutukan. Opisyal na binuklat ng outdoor pickleball ni SM City Telebastagan. Kaya katang silipan iti, i-report ng Patricia Mamango. Ready? Set? Smash! Opisyal nang binuksan ng SM City Telebastagan ang bago nitong pickleball court na agad na naging paboritong tambayan ng mga pamilya, barkada at fitness enthusiast na gustong subukan ng isa sa pinakasikat na sports trend ngayon. Game na nakipaglaro ng pickleball si Mayor Vilma Caluwag kasama ang mga opisyal ng SM Supermalls at Palo, ang brand na nagdala ng world-class pickleball equipment sa lungsod. Ay, syempre, kailangan natin yan nowadays kasi syempre, health is wealth. Kaya kailangan mag-exercise and at the same time, kailangan habang nag-exercise tayo, nag-enjoy tayo. At ang pickleball, enjoyable siya. Na-enjoy mo yung bawat palo mo, di ba? Syempre, 100% yung support natin. At nagpapasalamat ako na isip ng SM ito at ng Palo, no? Yung Palo na nag-ooperate dito sa pickleball. May 4 na outdoor courts na bukas araw-araw mula 2 p.m. hanggang 11 p.m. Kaya suwak ito para sa mga gustong maglaro pagkatapos ng trabaho o bonding session ng pamilya tuwing gabi. Actually, it's the 5th na pickleball court in SM, but the first outdoor pickleball court and the first one in Pampanga na outdoor, no? So, you can come and visit. Meron tayong 4 na courts and play dito sa SM City Telebastagan. Ang pickleball na combination ng tennis, badminton at ping-pong ay mabilis na sumikat dito sa Pilipinas dahil sa pagiging madali nitong matutunan at sobrang sayang laruin, mapa beginner man o pro. Kaya kung gusto mong ma-experience ang smash and laugh vibes, tara na sa SM City Telebastagan Pickleball Court, ang bagong home court para sa play, fitness at friendship. This is Patricia Mamangon on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Linwal na yung Tropical Storm Kedan, king Philippine Area of Responsibility at yun king dayong 1,350 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Papuntaya king direksyon a northwestward king bilis 20 kilometers per hour. Ala ng direktang epekto iti king bansa. Atin yang monitor yung pag-asa low pressure area king lual ni Philippine Area of Responsibility pero malyaring maging metong nga bagyo. King bandang Visayas in southeasterly wind flow yang mamapekto at makaranas pamanuran at thunderstorms. Pasanting naman yung panahon karingaliwang parte ng bansa. Kabalen, maging party kakimpamagbalita ketiking News Force Pampanga.
na anumang kaganapan, isyo o reklamo kingke kayo lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit kingke kayong screen. Malyari mo namang mag-post kingke kaming Facebook account. Liban king simbolo ng pangapanganak ng Jesucristo, ing tunog ng kampana amanaos ka rin tupa, ing patune na gana-gana ausaning Ginoo at dilingapana. Otan nim na me ing kalembang ning bel, ing emu kakalingwan na metong ka kareng meyaus. Abe, 76 days na mo, bayo datang Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kaning sablang Kapampangan. Ahil benyo lang ng Biyernes, na may kalapa istorya, ketiking probinsya. Yako po ibeniginto at ini in News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen. Susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.